Good day mga boss. Today meron tayong installation ng PIAA Auto Style sa Toyota Vios. Yan mga bossing. Bala dito siya nakalagay. Yan, dyan sa loob. Then test natin mga boss yung tunog ng mga boss. Pakinggan natin yung quality ng tunog. Yan, napakalakas mga bossing. Kahit i-long press nyo yan, hindi siya namamaos. Yan. So, for more inquiries, just visit us here sa Shell Banalay. Yan. Tapat lang po tayo ng Shell. Then, ito po yung shop natin, Andres Auto Accessories mga boss. Yan. Ito po yung mga ino-offer natin dito mga boss. Yan, headlights upgrade repair, yan, fog lights upgrade, super night vision dashcam, horns installation ng yung pina-install is bossing. Then mga LED park lights, LED reverse lights, LED brake lights, LED signal lights, lahat klase ng LED po meron tayo dito. Then fog lights assembly and electrical wiring. Meron din po tayong buffing dito mga boss ng headlight. Yan, restoration po. Yan. For more inquiries, just visit us here Andres Auto Accessories mga boss. Ride safe.